Ayan guys. So napakaganda ng lugar na to guys. At ito, pwede tayo mag-jogging dito. Meron ditong jogging lane, ayan, na ginagawa. So hindi ko alam kung saan to papunta, pero susubukan ko na baybayin itong daan. Ito ay sa lugar ng Malilipot. Yan. Yan ang Malilipot. Wow. May yung volcano, ayun. Hindi pa nagpapakita si Daragang Magayon. Okay guys. God bless. Talaga napakaganda ng lugar. So the way, narito tayo. So ayan. Ayan, nasa Bukirin tayo. Wow, may hinog na. Alam mo, ganyan tayo eh, may hinog na. Ganda, no?